Diba? Nakakaba yung ano. Hello world, hello Philippines, and hello universe. Good morning, good afternoon, good evening, at kung saan man kayo lupalop naroroon, good day, good day, good day sa inyong lahat. Nasaan ba ang camera? Nandito. Yun guys. Well guys, this content is mag-unbox tayo actually guys. Kasi last week, July 31, I think, Saturday yata yun guys, is pumunta ako sa kaibigan ko, kita-kita kami tatlo. Actually, etong pictures na to, yan, guys. Yung pictures na to, itong guy na to, yung medyo singkit naman talaga. Siya yung nagbigay sa akin ng gift for my anniversary dahil nga 1 taon na si KaKenTuHan. So, I decide na i-unbox ko yung gift niya para sa akin. Actually, alam ko na rin naman siya pero hindi ko pa siya totally nakikita kasi takot din akong gamitin. Baka, di ko alam kung ano eh. Basta sinabi ko sa kanya is i-unbox ko na lang siya. After that, guys, nang umuwi ako, dapat nga i-unbox ko na to. Kaso, medyo, alam niyo na, hindi maganda yung pakiramdam ng ating host. So, nag-decide ako ngayong araw na to, itong lunes na to is mag-unbox ako. Yan guys, habang medyo tahimik pa yung mga manok, guys, subukan na natin na mag-unbox. So finally, this is it. Bubuksan na natin ang kanyang regalo sa akin. I-unbox na natin ang kanyang gift ulit. Paulit-ulit na ang lie detector. Tumasik na yung laway ko. Yan guys. Lie detector. Medyo madilim pag ginaganyan ko. Hindi ko alam kung bakit. So lie detectors, kung makikita nyo sa ibang challenge guys, maraming challenge talaga about lie detectors. Maganda tong ano na to, laruan na to. Actually, nagagamit na rin to kung mapapasin nyo kay Labays Ganda, nagamit na yan. Sa iba't ibang mga challenge dito sa YouTube is nagagamit na yan. It's good for the barkada pag may mga tanong ng portion kayo about crush, about personal life, kung nagsisinungaling din kaibigan natin or what. And maganda na rin to for bonding para sa ating pamilya. Yan guys. Actually guys, itong lie detector na to is, sabi daw niya is mostly parang 500 yata. Pero tinignan ko sa Lazada is parang ganun na nga rin yung price. Parang nag-raise siya sa ganun. Pero titignan na natin yung loob niya guys. So ito yon guys. Lie detector. Yan. Lie detector. To play ways. So, you lie must be punished. Actually guys, ang ganda ng box. Pambata. Pero feel ko pwede talaga siya sa pang-matanda, kahit anong ages, yan. And then, sa lie detector, yan, makikita na natin, yung sinasabi nilang, current mode yan, babasahin na natin yan. Hindi, guys, bubuksan na natin siya, guys. Ito, lie detector sa box, okay, ang ganda, very, nakakabata tingnan. Yan. And then, sa loob ng box, yan guys, yung loob niya. Wala naman siyang bubble wrap. Kumbaga, safe naman siguro siya kasi wala naman papaanong damage. And then, bubuksan na natin siya. Yung bigat guys, hindi siya ganun kabigat. Magaang lang sa kamay. And then, may parang siya, pwede siyang ilagay sa, sa salamin para hindi siya Hindi ko alam ang tawag dito guys. Pa-comment below na lang guys. And then, may battery siya. Yung battery niya guys, yan. Ang battery niya is, tawag dito is, AA, yan, 1.5 genuine curve. At kailangan guys, totoo lang, dapat pare-parehas yung battery na gagamitin. Kasi ayon dito, and then yan, may guide.
kasama ng guide. Basahin nyo na lang guys, and then paano gamitin. Pero mostly sa mga napapanood ko guys is yung magtatanong ka muna and then pipindot ka. Tapos parang syempre kakabahan ka na rin sa tunog. Yun yung pagkakaintindi ko eh. So subukan na natin guys. Yan guys, tatlo yung battery na kailangan niya, and then may strap siya, plastic strap. Di ko alam kung ano eh. Parang kumapit talaga siya. Kumakapit na. Ayan. And then may silver button. Hello YouTube, silver button naman. Yan guys. Silver button yan. Siguro dito hahawak ng kamay. 1, 2, 3. And ito para sa palm. May red strap siya para kapapaano. Pag ilagay mo na yung kamay dito is hindi na siya ganun gagalaw. Magiging kampante na talaga siya. And then dito sa harap, may truth and may lie. May truth and lie. And then dito sa kabilang button is may current mode at saka vibrate mode. Yung current mode guys, siya yung tinatawag natin na parang kung nakukuryente ka na talaga. Hindi naman actually nakukuryente, parang kuryente mode yung dating. And then sa vibrate mode, yung parang sa cellphone lang, di ba? Pag minsan nagsa-silent mode tayo at gusto na natin vibrate, ganun lang yung estilo niya, parang mararamdaman mo. And then guys, dito sa side is yung start. Yan. So, para sa akin, maganda siya for the barkadas, family. And then, lightweight siya. Hindi siya ganun kabigat. So, kaya mo siyang dalhin anywhere kung saan yung may mga barkada trip kayo na kung gusto niyo paglaruan talaga. May mga butas. This one is for the sound. And this one is light. May circle light siya ipaikot. Siguro ito yung umiikot na ilaw. Pag ikaw is matatapos ng tanongin, doon na mag-i-start. So, itatry na natin guys. Maganda siya actually. And then, ito yung laman niya. Guide para ako paano malaman natin yung ano yung pwede natin gawin. So, itatry na natin siya guys. Try na natin yung lie detector test. Yan guys. Lagyan na natin siya dito. And then, yan. Is may on dito guys. Yan. On and off. I-on na lang natin siya. Yan, tumunog na. Oh, yeah. Kinakabahan ako. Actually guys, hindi ko pa siya totally first time kong gagawin talaga ito. Napawisot tuloy ako sa kaba. And then, lalagay natin yung kamay dito. And then, sa dalawang button dito sa likod para for palm. Yan. And then, may strap. I-strap muna natin para hindi gagalaw. And then, pili tayo. Ito yung current mode. Kung makaririnig nyo, ulitin natin. Yan. Vibrate. Ito, current. Parang kuryente, guys. So, nailagay ko na yung kamay ko. And then, ano ba to? Hindi ko alam paano ito i-start. Yan. Pagka-ilaw lahat yan, guys, ano natin. Yan. Nakabahan ako. Pagka-ilaw. Doon, nailaw na lahat, guys. Yan, guys. Pag nailaw na, doon ko na magtatanong, sabihin ko, maganda ba ako? What? Yan. So, mag-i-start yan. Maganda ba ako sa nararamdaman ko ngayon? Yan na, ayan, guys. Diba? Nakakaba yung ano. Anong kailangan kong gawin? Oh. Ano ba ito? Ginagawa mo? Pati ground. Siguro kung nakabahan ako gawa siguro ng tunog. Ulitin natin. Lakas. Vibrate tayo yan guys. Vibrate. So, start. Yan. Yan. So, actually guys, sa vibrate, pag umilaw na yan lahat guys, doon na tayo mag-aano. Doon na, yan. Nailaw na lahat, doon tayo mag-i-start. Yan. Vibration guys. Ito yung vibrate.
Pero may kuryente na siya kanina. Takot na ako. Okay guys, pero nakakatakot. Kaya napatay na natin guys. Actually guys, pawis na naman ako. Actually guys, yung kuryente kanina, gulat talaga ako. Siguro baka basa yung kamay ko kasi nagpapawisan ako. And then, feel ko lang ha guys, siguro ang nakakaba lang dito kasi is yung tunog around the circle. Yung tunog, parang kakabahan ka talaga. Hindi sa tanong eh. Kakabahan ka kasi nga parang iniisip ko na baka makuryente ka or hindi. Kahit even doon na nagsasabi ka ng totoo. Kasi parang inaano yata yung ano ng dugo mo, yung tibok or something nga. Hindi ko alam kung ano eh. Nadidetect na siguro. Parang yun yung napapansin ko. Kaya yung ilaw dito sa side and then yung sound niya pa is actually nakakaba talaga. Kung pa nga parang, oh my God. Para sa akin, i-rate natin siya 10/10. 10 talaga. Actually, ang ganda. And then, nakakaba lang talaga siya guys. Gamitin. So guys, dito nagtatapos ang aking unboxing about lie detector. Yan guys, ting! Lie detector. And then maraming salamat sa iyo, Mark Hilgal sana sa kaka-share real source. Yan guys, ito sa pictures na yan. Sa gift nila for my anniversary, maraming salamat. Sabi nga daw niya, pagpatuloy ko lang daw ang pagbablog ko. I-enjoy mo lang yan. Enjoy lang natin lahat yan, yung pagbablog na yan. Hindi natin namamalayan, balang araw, tayo naman ang sisibol, tayo naman ang sisikat. Kaya maghintay lang tayo, huwag tayong magmadali. Enjoy na lang natin ng bawat minuto, bawat oras pa nagbablog tayo. Huwag tayong magmadali guys. Okay? So guys, dito nagtatapos ang aking unboxing. Sa mga hindi pa nagsasubscribe, just subscribe and click the notification bell para ma-update kayo sa aking mga bagong mga video. So what we are waiting for, tayo ay magmahalan. Keep on vlogging. So hanggang sa muli, paalam!